Ang Ka-Love Team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hey! Hi! Hello! Kuya! Ay, saan ka na naman nakatingin? Hello! Kuya! Hello! Yan! Lakasan mo kasi yung volume ng radyo mo para naririnig mo ako. Yes, I'm here! Mamaya mo na i-chat yung anak mo. Mamaya mo na pagalitan. Alam ko marami na naman binili yung anak mo online. Di na naman nagbayad. It's time for programang Love Trip kasama si DJ Mara Tony. Trip, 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 Yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Ano bang trip natin ngayon today, kuya? Ngayon na, today pa no? Trip ba natin magalit sa ating mga anak? Dahil online, bili-bili online, tapos wala namang pambayad. Oh, sorry na. Mapa, sorry na. Kasi naman, ang hilig gumastos, wala naman pala pambayad. Wag ganun. Alam mo, isa rin ako sa mga mahilig gumastos eh. Mga gumastos, tapos wala namang iiwang pera. Taas kamay! Taas kamay sa lahat ng mga Gen Z dyan. Sige na, sa mga wag mo nang ipagkaila. Ay, sabi ko sa'yo, umamin ka na. Pero alam mo, hindi rin naman natin mapagkakait, no? Sabi nga nila, kapag raw bata, as a Gen Z, mahilig daw gumastos agad. Mahilig sa mga panandali ang sarap. Pero kapag matanda, mas gusto daw nila yung mga pangmatagalang sarap. Ayun na, sabi na eh. Kaya mas maganda talaga pag sumasama ka sa mga matatanda eh. Kasi ang ibig sabihin nun, natututo ka. Natututo ka kung paano mag-balance, paano mag-save ng iyong pera. Oo na nga, sorry, na-guilty ako dyan, lalo na kanina. Makakwento ko lang, no? Kasi kanina, mali yung suot nating outfit. May event kami, kailangan daw all black. O, si ate mong Maratoni, naka all white. Kaya ayun, pumunta agad ako sa mall. Wala nang atubi-atubili. Bumili na kagad ng magkano ulit yun? 3,800 na jacket. Ay, wow. Napamahal pa tayo dun sa all black na costume, be. Pero wag mo akong i-judge. I-judge mo naman ako kagad, eh. Nakapagtimpi-timpi naman ako ng kaunti. Binili ko lang syempre. Siguro yung mga, sabi ko, hindi, mag-aalat akong budget, mga 1,000 lang. O, ayun. Pero siguro yung jacket mga bibilin ko next week. Ay, tama na. Tama na sa kakagastos. Ay, naku, sinasabi ko sa inyo, sa lahat ng mga Gen Z na nakikinig ngayon. I feel you. Ang hirap talaga minsan mag-balance ng ating mga gastusin. Lalo na kung wala ka naman masyadong iniisip na kuryente o tubig na babayaran mo sa bahay. O di ikaw na swerte. Diba meron kasi ibang ganun eh. Hindi naman kasi sila pinanganak na. I mean, hindi naman sila breadwinner ng family. So, ang tendency niyan, bibili lang sila ng kahit anong gusto nilang bilhin. Oy, pero wag ka, Bi. Baka mamaya. Biglang mangailangan yung pamilya mo ng pera, wala kang maibigay. O, di ikaw pa yung naging madamot ngayon. Sige nga, sa lahat ng mga Gen Z at sa lahat ng millennials na nakikinig ngayon. Alam mo na, millennial. Sige, pag-usapan natin kung paano nga ba magtipid. Lalo na sa panahon ngayon na lahat ay ang sarap gumastos. Makakasama mo pa rin ngayong hapon, DJ Mara Tony. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.